Hello guys, this is Alxian Pagala and welcome to my channel. To this video, I will teach you kung paano ba maglagay ng video trailer na gaya ng nakikita nyo sa likod ko, na pwedeng mag-play kahit hindi pa nagsisimula ang premiere nyo. Ito guys yung bagong feature ng YouTube, This 2021. So let's start, watch and learn. So ayun nga guys, hindi pala siya pwede sa hindi monetized na channel. Take note, it's for monetized channel only, para maset mo yung trailer bago yung premiere mo. So let's start. Go to your channel or to your YouTube studio, then click create. Then select upload videos. Click select files. Choose the video you want to upload, then open. Step 5. Do all of the things you usually did while uploading in YouTube. Type nyo lang yung title, saka description, maglagay din kayo. Maglagay din kayo ng thumbnail. Hanggat hindi pa tapos ang uploading, edit lang muna tayo. Sa section na audience, pili ka lang kung yes, it made for kids or no, it's made for kids. Ako, no, it's made for kids. Guys, mahalaga din daw maglagay sa tags. Pero dahil this is for tutorial purposes, hindi ko na muna siya lalagyan. Sa comments and rating, pili ka lang kung anong gusto mo. Dito naman sa monetization, guys, dapat naka-on siya. Pag naka-off, hindi siya nagana. Hindi gagana yung trailer natin. Sa section naman ng ads visibility, none of the above mo lang siya. Tapos add ka ng mga elements sa kanang cards. At ang last step ay ang visibility. Dito na tayo magse-set ng premiere. Click nyo lang yung public. Check nyo lang yung set as instant premiere. Select nyo lang yung schedule. Tapos pili lang kayo kung anong date at anong oras ang inyong premiere. I-check nyo lang yung set as premiere. Tapos guys, i-click nyo lang ang plus set up premiere. Tapos sa ilalim ng select trailer, click select. Then guys, may lalabas na dialog box. Pili lang kayo ng video na gusto nyong gawing trailer. Take note nga pala guys, ang video lang na uploaded na sa channel mo ang pwedeng ilagay. So kung gusto mo ng bago, upload ka muna bago ka mag-set ng premiere. At yung 15 seconds to 3 minutes lang na video ang pwedeng ilagay. Then click save. And last, click schedule. And close. Guys, kung gusto mo lagyan yung uploaded mo na premiere or gusto mo palitan ang video trailer mo, punta ka lang sa YouTube studio mo at click yung content. Click nyo lang yung hugis lapis. Click plus setup premiere. Tapos select trailer uli. Pili ka lang uli kung anong gusto mong ipalit.
Click save again. Save again. So ayun guys, finish na tayo. Ngayon naman, i-check natin kung successful ba ang ginawa natin. Punta ka lang sa channel mo at sa Premiere mo. Boom! May trailer video na ang Premiere mo na pwedeng mag-play kahit hindi pa oras ng Premiere mo. I really like these new features of YouTube guys. Because while waiting ang audience mo, may video na sila na pwede lang mapanood. At it give hits and excitement to your audience kung ano ba ang meron sa Premiere mo. Kung nagustuhan nyo ang videos na ito, please subscribe to my channel, Alxian Pagala, and hit the bell button para updated ka sa mga latest videos ko. Not only about tutorials, but also about all the things about South Korea and the Philippines. So, bye-bye! Kamsahamnida!